idol. So ngayon mga idol is ang gagawin natin ngayong araw, gagawin natin touring setup. Ang mangyayari is i-install natin to. Ito yung nakikita nyan. Ito yung Del Quebec na size 14 rim set. Tapos i-install din natin yung GPA na tail light tsaka signal light. And ano pa ba, mag-i-install din tayo ng bar and mirror kay NMAX. So ayan, kung napapansin na yung sa likod mga idol, sinabi ko nung nakarang vlog, nasanay ako sa labas ng bahay ko na lang nilalagay yung mga parts na NMAX. Hindi na maulit yung mga nangyari nung nakaraan. And ayan, yung makikita nyo, ito yung DAIA na hub, tapos yun yung SDR na rim, tapos stock seat, tapos mga fairings, tapos stock na gulong. So yun mga idol, huwag na natin patagalin, simulan na natin yung setup si NMAX. So ayan, ito sa NMAX mga idol. Bago natin baklasin yung rim set na naka-install kay NMAX mga idol is ikakabit muna natin yung center stand. Ayan, kung napapansin nyo, walang center stand sa NMAX. Nung nakarang vlog, nakalimutan ko siyang sabihin na walang center stand si NMAX noon. So ayan, bago natin baklasin yung dalawang rim set is ikakabit muna natin yung center stand. And okay na yan kahit wala na yung spring tsaka walang lock, hindi na yan bibigay. And ngayon iaangat na natin yung motor para simulan natin baklasin yung harap na gulong kasi mas komplikado kasi yung harap kaysa dito sa likod. Center stand ko na yung NMAX, tapos susunod kong gagawin is lalagyan ko ng dito sa ilalim, bangko tsaka kahoy para umangat naman yung harapan. Nakaangat na yung harap ng gulong. Yan, magbabakas na tayo. Ganyan lang yung ginagawa ko mga idol pag gusto ko iangat yung harap na gulong. Ayan, baklasin na natin to. So yun mga idol, natanggalan natin yung harap na gulong. Ngayon ilalabas ko muna yung size 14 na rim set na nasa kwarto. So yun mga idol, ito na nga yung rim set natin na size 14. Tapos babaklasin ko na yung stock bearing dito para mailipat na dito sa kabila. And pati rin yung display tsaka sensor plate para malipat ko na dito. A few moments later. So yun mga idol, nailipat na natin yung display, sensor plate, tsaka yung bearing, pati yung collar, nasa loob na rin ng hub. Kakabit na natin tsaka yung NMAX. So yun mga idol, na-install ko na ito harap na gulong. Susunod naman natin i-install is yung sa likod. Kailangan ng linis yung rayos. Likod na tayo. Mga idol,
idol is ang una natin babaklasin is itong pipe muna. Tapos swing arm, tatanggalin na natin yung gulong. So yan mga idol, natanggal na natin tong likod na gulong. Ngayon is ililipat na natin tong display tsaka sensor plate dun sa kabila. A few moments later. Nalipat ko na yung display tsaka sensor plate dito sa size 14. Ngayon is ikakabit na natin siya dito kay NMAX. So yun mga idol, nagibit na natin ulit yung swing arm tsaka yung caliper and suspension. Ang ikakabit na natin ngayon is yung pipe, pero hindi na natin ibabalik yung cool na pipe. Ang ikakabit natin dito mga idol is yung stock pipe na. Na-install ko na yung stock pipe tsaka itong heat guard. And ngayon, ang susunod nating i-install is yung GPA na tail light and signal light. Tapos yung bar end na side mirror mga idol. So ito yung signal light mga idol na GPA. Nakita nyo na dati to mga idol. Ang kulay ng park light niya is amber blue. Tapos yung signal niya naman is orange. Pero ang mangyayari ngayon mga idol, hindi ko itatap yung park light na kulay blue para at least hindi masyadong mainit sa mata. Install na natin to mga idol. So ayun mga idol, tapos na natin na-install yung GPA na signal light. Tapos iti-testing na natin siya kung gumagana siya ng maayos. So ayun, gumagana siya ng maayos. And ibabalik ko na yung cover. Tapos yung bar and side mirror naman yung ikakabit natin.
So yun mga idol, na-install ko na yung bar and mirror, and baka merong mag-comment na hindi kita yung nasa likod, pero papakita ko sa inyo kung kita ba ang likod o hindi. Ayan, di kita yung dalawa. Ayan, kung nakikita nyo mga idol, meron akong nilagay na blind spot mirror. So ang mangyayari is hindi ito yung magiging side mirror ko, kundi itong blind spot. So alam naman natin yung blind spot mirror is sobrang lawak kung ilalagay natin siya sa side mirror. So yun, so ang mangyayari is hindi na ito yung magiging side mirror ko, kundi ito na mismong blind spot. So yun, tapos na natin yung bar and mirror, signal light, tail light, tas gulong. Ang susunod na i-install natin mga idol is yung fender sa harap. Tapos eto na rin yung time na ma-explain ko sa mga nagtatanong dyan na merong NMAX kung saan ba ako nakabili ng bracket para maiangat yung front fender. Ito yung pagkakataon ko para ma-explain ko sa inyo mga idol kung ano yung ginagawa ko para maiangat ko yung front fender. So yun mga idol, para maiangat natin yung fender is gagamitan natin ng ganito. Ito siya is yung alloy flat bar na ganito kanipis, yung manipis lang. Tapos eto kasi ganito kasi yan. Ito, dugtong-dugtong kasi siya, ganyan. Ang mangyayari is hahatiin mo lang siya pagkatapos ng dalawang butas. Yan, parang ganito. Kung kailangan mo 4, pero sa akin okay lang kahit iisa lang, or pwede rin ganitohin nyo, dalawin nyo, pero okay lang kahit isa, matibay naman siya. So ngayon ikakabit na natin siya. Yan na nga mga idol, ayan, nakikita na ngayon yung NMAX na sinetup natin. All black siya mga idol. Ayan. Ayan, ito yung stock pipe. Ito yung stock pipe na in-install natin kanina. Tapos ano pa ba? Ito GPA tail light. And ang nangyari din mga idol is nung nilagay natin nung nakaraan mga idol is yung shock ng Mio Sporty na dalawa. So ngayon binalik natin yung stock shock. Tapos binalik rin natin yung stock na air filter. Ayan kung nakikita nyo. Tapos ginawa rin natin mga idol is binalik natin yung signal light rin na GPA. Ayan. Tapos yung bar and mirror. So yung nakita nyo kanina mga idol is pababa yung ginawa natin. Ngayon is binaliktad ko siyang pataas para at least hindi na siya kakain ng ilang segundo para tumingin ka sa side mirror or tumingin ka sa likod, 'di ba? Kasi pag nasa baba kasi yung side mirror, kailangan mo pang ihawi ng konti yung kamay mo para makita mo yung likod. So naisip ko mas maganda yung ganito para at least mabilis na lang makita yung likod mga idol. Tapos eto mga idol, yung fender, ito yung clearance ng fender mga idol kung nakikita nyo. Yan, ganyan lang kalayo yung clearance ng fender sa gulong. Na kinabit natin yung bracket na ginawa ko na dalawang butas yung pagitan, or mga nasa 1 inch ata yung pagitan nun. Yan, nakikita nyo
Ito yung itsura mga idol, yan. Tapos ayan, ito na yung harap, ganyan yung harap niya. Yan na muna sa ngayon mga idol. Abangan nyo na lang yung susunod na gagawin natin dito kay NMAX. So yun mga idol, salamat sa inyo, salamat sa suporta mga idol na pinapakita nyo sa akin. And shoutout nga pala sa motovloggers community ng Tago mga idol. Shoutout sa inyo mga master. And meron na tayong design para sa t-shirt natin. And pag umabot tayo nga ng 5K, yung design na yun yung ipaparapol natin mga idol. And yun yung ipapamigay natin. So sa mga gustong umorder mga idol, i-PM nyo lang ako mga idol para dun sa t-shirt. So hanggang dito na lang mga idol, kita tayo sa susunod na vlog mga idol. Ingat tayo lagi mga idol, ride safe, give respect to get respect mga idol. Ingat kayo lagi, peace out.